Ayan na si Kuya Puloy. Dito na po yung team. Abangan po kung saan kami pupunta. Ayan po at prepare na yung team sa pupuntahan namin. Dito na sila Aji. Wow, bagong goalie. Andito na si Mayura. Tan tadadan. Tan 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 tan. Ang boys, ang magandang tanghali sa ating lahat. At tanghali ay hapon na pala kasi alauna na. Ang time check 1:05. Ang tapos na kumain. At yun, medyo nanibago sa ulam kasi gulay na balingoy. Yung minsan lang yung maluto. At sakto mayroon ako dun sa bahay kaya dinala ko dito kasi ilang araw na gusto ni Kanoli mag-ulam ng balingoy. Ayan to, tira. Tiniran si Kanoli. Dito, ubos na rin. Wala na. Ate Bidang, alam na. Uhugas si Ate Bidang. Karot man. Oh. Tatlong nyug yung ano. Yung nilagay. Gata. At siyempre kakatapos lang ni Karot na mag-live. Maraming salamat sa mga sa mga nagsusuporta sa Team Pahaway dito sa dalawang mga naka-challenge. Siyempre maraming salamat po sa inyo sa mga nagpakulay. Hindi ko na po kayo isa-isahin kung sino kayo. Alam na nila yon kung sino yon. Yan, diba? Salamat po talaga sa nagpakulay po ay pasensya po lang damit kasi sobrang init. Napaka-init po. Yan, so thank you po talaga. At siyempre salamat sa Team Pahaway. So talagang nakasupport sila sa amin sa dalawang challenger ng team. Yan, pero yun yung kalaban ko. Kasi kanina nakakawot yun sa akin. Yan yung tunay na magkalaban. Oo. Oo. Katol, kumusta yung pakiramdam na kasama sa sa challenge? Masaya. Sobrang saya kasi lahat naman tayo nangangarap talaga na makasali sa challenge. Tapos napakalaking tulong nun. Malaking tulong din talaga yun sa challenge kahit sabihin mong mahirap pero kakayanin kasi ano yan, ang tawag dyan yung ang pinakadabis dyan yung more upload kasi nag-upload na tayo ng hindi kasali sa challenge lalo na ngayon nakasali ka challenge. So yan, the best. At si Karot nga pinagpawisan sa mga palipad sa kanya. Ibig sabihin imbis na wala yung upload mo gagawin mo 10. Ay hindi na kaya yun. Diba doon? Pwede yun. 3 minutes. Ayun, good luck sa inyong dalawa. Good luck. Ayan, salamat. Sana makagraduate. Ayan, salamat. Ayun. Magka-graduate man tayo sa hindi. Laban. Hindi pa rin. Ayos lang. Oo. Oo. At least, nandun pa rin lumalaban. Oo. Diba? Amo. Oo. Ang balita. Ayan. Balikan natin yung naghuhugas. Magbabanlaw na. Babanlaw na sa ating bidang. Ayan, uulan na naman. Uulan makulimlim na naman dito sa amin. Ulan na. Bahay ni Chinchin. Ayan na. Siyempre yung team, pag ganitong oras, edit time na. Edit time. Kuya Bobby, yo! Ayun po, maya-maya at na rin ako. Less general ako, pupunta tayo doon sa my birthday yan kay nanay ni Kanoli, kay nanay Shuni. Birthday ngayon, mga alas 2. At bibili rin kasi ko ng bigas kasi wala nang bigas doon sa bahay. Alright. Si Tilo, nandyan. Tulog. Ay, may pakpak. Nandito na po, nahanap na po yung pakpak ng mga angel. Ayan po. Sabihin na hindi pakpak na. Ngayon nyo malalaman na talagang may angel yung Team Pahaway. Kasi yung pakpak, nandito na. Nakita na ang pakpak ng mga angel.
Kaso po, kasi yung Angel, yung may pakpak po na Angel, si Ate Bidang, kasi siya yung pinakang matanda ng mga Angel. Pakpak Oh. yan eh. Yung mga ano, yung ibang Angel, wala pa silang pakpak kasi Ako mga... ang tunay na angel, Oh. oh, di ba? Kasi ano po sila, sisiw. Sisiw pa lang. Yung inahin po, yung hinahin ng Angel ang may pakpak. Oh, di ba? Oo. Yan po. Siyempre, Elias Lagas. Yo! Elias Lagas. Yan, pakpak. Nakasabit ang pakpak ni Ate Bidang. Yan na. Yan, sabi na. Tumatak na po yung ulan. Basa. Kung umulan mamaya na uwi ako, siguro di mo na makabili ng bigas. Kasi baka mabasa yung bigas. So tingnan na lang natin mamaya pag uwi. Sipin ka rin sa kuya na bigas. Hindi, pang sarili lang. Hindi ka nagdala ng Nang? Pantakik? tinda ng mani. Ah, oo nga pala. Hindi ko nadala yung mani na niluto namin. Nakalimutan ko yun. Sinabi ko na yung kagabi, magdadala ako. Ayan, lumakas na. Ala, may ahangin pa. Subas ko. Grabe, ang ulan. Oh, grabe lakas. Lakas. Bumigla. Mababasa yung pakpak ng Angel. Oh, ayan na. Sino siya sabi na hindi Angel si Ate Bidang? Oh, sige. Labas. Labas yung sabi. Oh. Oh. Kaso di makalipad. Umuulan. Oh. Oh. Di ba? Oh. Oh. Kaso po yung pakpak natin Bidang kaya di makalipad kasi tinamaan ng tirador. Na tirador. Oh. Di ba? Ah, tapos na. Magreklamo pa kayong di ako angel. Oh, ito na ang kasibayan. Siya ang tunay na Angel. Oh, di ba? Kasi may pakpak. Yung mga ano, wala pa silang pakpak kasi mga kumbaga sisiw pa sila. Dito yung inahin. Good vibes lang, good vibes. Ano, ayos na siya TV lang. Sumasabay sa ano, Ito yung ginamit kasi ng anak ko nung mag kasimbahan. No. Taguin mo kasi remembrance yan. Remembrance yan, pag mga ganyan tinatago yan. Iniingatan. Ano pa lang siya noon? 6 years old. Ano yung panganay mo? Yung pangalawa ko. Ano yung pangalawa? Si Ginawa Bibi. ni, ano kasi ni Palawan. Oo. Nung nag-ano siya. Oo. Yung nasa simbahan ko. Ayan, siyempre, edit na rin ako. I-edit rin tayo. Grabe lakas ng ulan talaga. Oh. Lagay natin ito sa rep. Oh, kay kuya yan. Baka mainit pa. Ayan, edit time! Ayan, pagkatapos magugas, walis. Wala na, hindi makatulog ng ano. Wala pa yung mga ano, bumabibing ka ng bote. Bote, bibinta yung ano? Ayun ang dami ko yung Food, ya. Ayan, sumigat yung araw. Ay, antok.
Yan, biglang sumigat na naman yung araw banda dyan. Tapos dito, dun sa amin makulimlim oh. Ganyan po talaga dito sa ano, sa Bicol, dito sa amin. Kapag magpipinyapran siya, talagang ano, maulan. Kasi yung inang pinyapran siya kasi ay napaka milagrosan yan. Tapos inano kasi yun, sinasakoy. Kaya dapat malaki yung ano, kumbaga maraming tubig kasi magsasakoy yun eh. Sinasakoy siya. Lagi palang, Oo. Ganyan yan, taon-taon yan. Kapag magpipinyaparan siya po, palang laging maulan. Kasi tumutubo yung tubig, isinasakoy yung ina. Ayan na, puminit na naman. mga igin. Oo. Sipon. Pati tayo, mga ano. Ganyan, sakit naman. Kasi init, ulan. Biglang natutuyuan ng mga pag nababasa na trabaho. Yung mahirap. Siyempre, ingat-ingat pa lang sa ano. Para din pila magkasakit. Dati nung malit pa lang yung bata, yung anak namin mag-asawa. Pag pinya pa rin siya, lagi kami nasa namin ng asawa ko. Ang cute pala ng anak ko, mga bata. Oo. Ang cute. Yung taba pa yun. Di karan na, nalagay ko to sa rep, be. Kaso ngayon, hindi na kami nakakapunta dun pag pinyaparan siya kasi yung sasakyan. Dati nagmumotor pa kami nun. Yung motor di makalapit. Di makalapit yung simbahan. Layo ng lalakaran. Siyempre yung bata, buti kung kami lang. Yung maganda doon pumunta. Yan? Mga pato. Ayan na si Kuya Puloy. Dito na po yung team. Abangan po kung saan kami pupunta. Oh. Ayan po, naka-premiere ako. Salamat po sa mga pumapasok sa aking premiere. Salamat, maraming salamat. Ay, magsasabong! Kasabong pala. Ayan, nahanap ni Kuya Puloy yung susi ng motor ni Kuya Noli, yung service namin. Tama na lang muna. Di, may lubid baga dyan. Hila. Nag-iipon na. Kuya Jewel, andyan na. Sana all may service na. Oo. Alright. Ugutan tong ayan. Ha? Ugot na. Magama na yan. Adjustin na yan. Adjust mo lang. Adjust. Adjust mo lang. Pag may tools, mamaya. Para magamit. Adjust mo. Center stand mo. Madali lang yun yan. Ayan si Dugong. Ano? Sagot na lang ako. Sunod ka na lang. Mag-exam pa ako ng Sige, sige, sige. 1 plus 1. Wala, school lang. Mag-i-school si Dugong. Sunod na lang daw siya doon sa San Roque. Ayan po, at prepare na yung team sa pupuntahan namin. Ito na sila Adji. Wow, bagong goalie. Andito na si Mayura. Tan tadadan. Tan tan tan. Tan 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 tadadadan. Boom. Oh, yeah. Oh, Quitis. Yan, happy birthday kay Jami. Thank you. Maron naman. Maron. Tilo. Ay. Halos magkapal naman ang yan. Ayan, may copyright tayo, Tilo. Angkas ka? Angkas ka? Angkas ka? Kaptan mo dia. Dia mo daron mo. Dapat ako side mirror. Tapos ang take Ayan po. May manabela muna yung nauna kay Adji. Didalin mo. Bigas po. Okay. Kalahati. Blossom. Kano pati? Bili ko ng bigas. Oo. 1,250. 1,250 kalahati.
Bilang na lang. Lusong. Si hi. Yo. Hi. Makikita ka sa vlog. Ayun, pauwi na ako. Papunta na ako sa bahay. Kaya nakabili na ako ng bigas. Kasi paubos na yung bigas dun sa bahay. Kasi balik na tayo sa ano. Balik na tayo sa site. Balik trabaho na tayo. Stayin na naman. Para kahit wala tayo dun sa bahay, wala tayong iisipin na baka wala silang isasaing. Kaya gusto ko laging may ano, may ipang saing dun sa bahay. 1,250 kalahati. At sila ano, susunod na lang sila Vince. Nauna na ako kasi baka umulan. May dala akong bigas. Happy birthday ulit kay Nanay Shuni sa mama ni Kuya Noli. Happy birthday, Nay. Alas 3 na po yung oras natin ngayon. Oh baby, baby, surrender. Dito na ako sa bahay. Ha? Dito na ako sa bahay. Magandang hapon. Sawak bagong ligo. Naglaba ko kanina. Ano ba ka? Kusot. Grabe init. Kunti-kunti lang. Kahapon naglaba din ako. Ayun lang. Ngayon Init. naglaba ulit. Pupunta ako kila Kuya Noli. Bakit? Birthday ni ano. Nandun sila lahat. Birthday ni nanay. Mama niya. Nakaluto na sila. Kunin mo yung camera. May ano na ako dyan. Bidon mo. Kasi para ano na. Butas? Para. Ay, nakawit. Sabit. Kalahati. Yung ba sa dati? Oo. Ibang sako lang. Wait lang, usog-usog. Sila sa balde. Iba lang yung sanula dyan. Para mag-stay na naman tayo. Butas. Para ano. Butas oh. Para wala kayong problema. Ayan, may bigas na naman dito sa bahay. Ubus na kasi. Ubus na oh. Wala nang laman. Kulagayan namin ng bigas. Wala nang laman. Wala na. Kaya sabi niya, bumili daw ako ng bigas. Kaya, umuwi muna ako ngayon. Pero bukas, balik na ako dun, ma. Ha? Sige mag-ano dyan, no? Mag. Birthday. Hindi ka. Ayaw nga pala. Tutulong pala tayo dyan. Huwag ko lang. Baba mo na lang. Lagyan mo na. Lagyan natin kasi minsan dinadaga. Ano yung dating sako? Papalitan ko to. Wait lang.
Saan natin ito binili? Noong mag-birthday si baby, no? Tama, no? Anong birthday mismo? Bumili kami nung nasundan nito. Yung birthday ni baby, di ba? Tapos pumunta tayo sa bato eh. 15. Anong petsa ngayon? Walang isang buwan, no? Hindi mo gano'n kasi diba? Kasi yun. Kasi, di ba nag-design ka? May ano ka na doon? Bali maliit. Wala nga isang buwan pala sa atin. Oh. Ano na yun? Kasi nag-aayusan lang kami. Yan, guys, kumakain. Kumakain, guys. Ito na muna yung nasa sako na muna yung ano. Yung gamitin mo. Pero doon yung Maya-maya, punta na ako doon. Pahinga muna ako. Napakainti biyahe. Grabe, umulan, uminit. Ngayon, punta na ako doon sa bahay nila Kuya Noli. Muli, happy birthday. Nabubulol ako. Happy birthday kay Nanay Shoni. Di ko alam kung ilang taon na. Pasensya na wala tayong panregalo. At kapos din kasi. Buti kung di tayo kapos, may panregalo man lang sana. Yan, batiin mo kasi Nanay Shoni ng happy birthday. Happy birthday, happy. Ilan na si Nanay Shoni? Hindi ko nga alam ilang taon na rin si Nanay Shoni. Birthday. More birthday to come. At makikikain siya. Mabuhay ka hanggat gusto mo, Nay. At stay healthy po, palakas parati. At Ano pa? madaming pinagdaanan nitong mga nakaraang taon. Stay healthy. Mga sinumpay mo, yoyopiin. Ayan po, ang ganito ng vlog na to. Siyempre maraming salamat sa mga patuloy sa mga suporta. Ayan, mga sponsor, mga viewers natin, silent viewers. Thank you po sa inyong lahat. Ayan po, siyempre, dahil sa inyo, nagkakaroon tayo ng sahod. Kahit pa paano. Nakakabili ko ng pambili ng bigas. Tapos panggastos sa pampagamot sa asawa ko. Yun, maraming salamat po sa inyo. Siyempre kay God, naigad. At di tayo pinapabayaan. Kahit nahihirapan, pero minsan, nakaka-recover din. Okay lang ngayon. May mga blessing din na blessing. dumating na as in dumating na Laban lang. At siyempre laging buo yung utak, yung isip. Huwag tayong mag-isip ng kung ano-ano. Basta, yun na yun. Ayan po. Bye-bye. Love you all.